Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere. Alright mga ka-two wheels, finally, nandito na tayo sa Abagatanen Beach dito sa Agno, Pangasinan. Pangasinan. So kakarating lang namin and it's already 4 a.m. 4 p.m. pala. 4 p.m. And tamang-tama lang dating natin. Tama lang. Ayun. So papakita namin ng beach nyo during the afternoon. Yan o. So, tuwang-tuwa naman si Tito. Siyempre, di ba? Na-miss ko to eh. Last year, ang gaganda ng mga picture natin dito. So, yung mga cottages dito, nandun sila. So, ranges from ano ba yan? 1.5 to 3,000. 1.5 to 3,000. Ayan. So, kalat-kalat naman yan. Magkakatabi. So, kailangan nyo lang maghagal. Diba? Maganap. Yeah. And then, pwedeng tent pitching. Ayan, as you can see, may mga tent there. And then, yan, mga bangka right there. Kayak, banana boat, yan. So, ayan yung dagat. Sino ang sand. And, maganda. Ito yung favorite beach namin dito sa Pangasinan. Di ba, May? Oo, ito yung isa sa mga binabalikan talaga namin. Uh, Bucket list namin every year. every year, yes. And, yun nga, mission accomplished. Ito yung last destination namin sa aming tour dito sa Pangasinan Revisited. Kaya Pangasinan Revisited. Kasi lahat ng pinuntahan namin, except for Tonbol Beach, lahat yun, nirevisit lang namin. Yes. And nag-vlog lang kami para at least, di ba, may documentation din. Yun. So, magpapalibad daw ako ng drone to get some aerial footage para at least makita nyo yung place talaga, no, kung gaano siya kaganda. And then, para ma-appreciate nyo rin. Kaya ng pagka-appreciate namin, di ba? Oh, pero nothing beats talaga personal experience. So, habang maluwag pa, punta na rin kayo dito. Pero Maganda. best days to go here, mga weekdays. Kasi kapag weekends, marami ng tao, tsaka nagtataas yung rates ng mga cottages and rooms nila. Yes. Dapat mga weekdays lang. Weekdays kayo pumunta para at least reasonable pa rin yung price. Kasi pag weekends, medyo mataas na sila. And then, may mga kainan sa labas. Kung wala naman kayong baon, they sell from hamburger to pizza, may Yung mga lomi. short orders. Short order, yes. And then may mga milk tea, may mga ganon. Mga soft drinks and all. Ihawan. Ayan. So, there. This is the Abagatanen Beach. Show you again. Ayun, Ayan. The Abagatanen Beach. Right. And to mention pala before we meron ditong side trip. You can visit ano nga ba yan? Yung view there. Yeah, may view deck doon dito sa may Anda. Yeah, sa pinaka-bundok may view deck din. Pwede niyo puntahan 'yon to get amazing pictures. And then meron pang isang side trip which is the Umbrella Rocks. Madadaanan nyo yan before kayo makapunta dito sa Abagatanen. So, better check that out. Magaganda yung mga rock formations nila, parang mga mushroom type something. I think they also have cottages dun sa Umbrella Rocks malapit, dun sa Agno, Pangasinan. Yes, they offer, I remember, they offer Cottages for day trips and also kubo and rooms for overnight or if you're planning to stay for a couple of days, ganun. Meron sila. Right. Accommodations. Right, so there. And one good thing that I want to mention, meron ng signal ng mga networks dito sa Abagatanen. If you've watched yung YouTube video namin last year, na-mention namin na kailangan mong umakyat ng bundok
para magkaroon ng signal. Pero ngayon, we are surprised na kahit dito sa beach or dun sa daan, meron ng signal. At meron na siyang data connection. So, Right. yun. Yeah. Natuwa lang ako kasi connected pa din kahit nandito sa Abagatanan. Kasi we were expecting na walang internet connection dito eh. Yes, So, yes. nakakatuwa. Yeah. Alright, so there, yun nga, maliligo lang kami ni Tin dito. Kasi sa lahat ng pinuntan namin, minsan hindi kami nakakaligo, nagpipicture lang with drone and all. But here, maliligo kami. So, sobrang maganda yung dagat. Abangan nyo yung drone footage para makita nyo yung kabuuan ng Abagatanan Beach, kung gaano siya kaganda. And then, yun lang. Siguro, kung makakapunta kami dito sa may mga rock formation, we'll we'll check that out para mapakita namin ulit sa inyo. Maybe that will be for tomorrow. Di ba, Mi? Yep. Wow, so for this afternoon, we're just going to cut the video. Enjoy the rest of the, afternoon and the evening. Maliligo kami ni Mi. Morning mga ka-two wheels! Nandito tayo ngayon sa may likod ng mga rock formation dito sa may Abagatanan Beach. Yeah. So it's still in Anda, Pangasinan. So to get to this place, you have to walk and trek sa mga batong yan. So sa likod. So that's the resort. Yun sa dulong-dulo. Pag ganon, then aakyat ka sa mga bato going here. And make sure na yung mga chinelas nyo makapal, no? Kasi medyo matatalim ang bato. But after that, ayan, ito yung bubungad sa inyo.
Yan, sobrang ganda. Picture perfect para sa mga mahilig mo mag-post dyan for Instagram and other social media apps. Ayun, no? Doon. Tingnan mo dito. Papakita ko sa inyo. Yun, no? Ayan si T nagpipicture. So, there. So, this is the spot na isang magandang puntahan dito. And marami ditong natural pool. Parang sa butas lang siya, no? Na pwede mong liguan. So here are the other rock formations na pwede yan pagpicturean. So I think resort yan, private. I'm not sure. But yan mga yan, no? Let's see. Yan, no? Yan yung mga rock formation here. Yun, try kong magpalipad ng drone and just to check out some aerial footage ng place na to. Yung bato-bato nga. So we could see bird's eye view. Yan. So if you're planning to visit Abagatanan, punta kayo dito. Maganda pumunta dito late afternoon or early morning para maganda yung lighting. Yan. Yan, oh. Yan, natural pool. Pwedeng mag-dip. May natural pool din dun sa kabila. Medyo malaki. Yan. Kita ko sa inyo yung isang natural pool dito. Yun. Kita natin sa inyo yung isang natural pool. Yun, ha. Diba? Dito banda. I think medyo malalim dito. Makuha ng picture. There, so kuha lang kami ng aerial footage and then right after uuwi na rin kami. So again, we're ending the vlog here dito sa Agno, Abagatanan Beach, one of our favorite spot here in Pangasinan, di ba, Mi? And as you can see the background, like I said earlier, yan, Instagrammable. Perfect. Rock formation and mga small pool, natural pool. Yan. So again, closing the vlog. Thank you for supporting the channel as always. And sign out na kami. My name is Ran. I'm here. On two wheels. Bye guys.